Good day po sa lahat and welcome back po sa aming channel. For today's episode ay gagawa po tayo ngayon ng focaccia. Bago po magsimula ang video na ito, ay huwag niyo po sana kalimutan pindutin ang subscribe at bell button para lagi kayong updated sa ating videos every week. Simulan na po natin ang ating baking session for today. Ito po ang mga ingredients na ating gagamitin for this episode. Pagsamahin sa isang bowl ang tubig, yeast, at olive oil. Paalsahin ito sa loob ng 10 to 12 minutes. Pagkaalsa ng ating yeast, ay ihalo na natin ang ating harina, asin, at herbs. Haluin ito hanggang sa mabuo ang ating dough. Haluin po natin ito ng mabuti upang mag-incorporate ng maayos ang ating mga ingredients. Pagkatapos haluin ang ating dough, ay i-cover at i-proof po ito sa loob ng 45 minutes. Pagkatapos po ng unang proofing, ay i-fold po natin ang ating dough sa apat. Kung masyadong madikit po ang inyong dough, ay pwede po kayo maglagay ng kaunting tubig sa inyong mga kamay during the folding process. Pagkatapos i-fold ng ating dough, ay muling i-cover at paalsahin sa loob ng 30 minutes. Pagkatapos po ng second proofing, ay same process din po ang inyong gagawin para sa third proofing. I-cover at muling i-proof ito sa loob ng 30 minutes.
Pagkatapos po ng third proofing, ay muling i-fold ito sa apat at i-proof sa loob ng 45 minutes. Lagyan ng olive oil at asin ang inyong lalagyan upang hindi dumikit ang ating dough. Maliban sa hindi pagdikit ng ating dough, ang olive oil, asin at ang ating herbs ang magbibigay ng flavor para sa ating focaccia. Muling lagyan ng olive oil ang taas ng ating dough at simulan na po natin lagyan ito ng dimples. Ginagawa ang prosesong ito upang ma-absorb ng dough ang ating olive oil upang magkaroon ito ng flavor, crust, at malambot na tinapay. Lagyan po natin ng toppings ang ating focaccia. Sa video na ito ay nilagyan ko ang ating dough ng roasted tomatoes, rosemary, oregano, at salt.
muli po ay i-cover at muling paalsahin sa loob ng 20 to 30 minutes. I-bake ito sa preheated oven na may temperature na 220 degrees Celsius. I-bake ito sa loob ng 20 to 25 minutes. At dito na po nagtatapos ang ating episode. Sana po ay nag-enjoy at may natutunan po kayo sa video na ito. Comment down below para po sa inyong mga feedbacks and suggestions. At huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe po kayo sa aming channel. Maraming salamat!